Experimenting, trying to plant kangkong. Payat pa, pero pwede na siguro. Pwede na. Tamis yan. Para lumago. Oh, diretso mo na lang. Hindi, yung dulo. Bakit? Talbos lang yun, di ba? Yung dulo. Ba't dulo? Tatalbos Hindi, mo, di ba? para ano? Ah, tatanim mo yung iba. Hindi, para dumiretso ano siya. Ayun, nabali, lutong. Para diretso, ano, tawag doon. Baka mag-usbong pa. Pag napuputulan mo, tatalbos. Kaya nga, pwedeng may mag-usbong pa. Diba? Lulutuin mo kang gabi yan? Oh. Hello. Pero mas gusto ko yung gantong kangkong kaysa yung matataba. Yung native, ang tataba ng tangkay.